150 kababaihan mula sa iba't ibang barangay sa lalawigan ng Albay ang nagtipon kahapon sa Barangay Buyuan, Legazpi City para sa libreng Zumba session at Health Talks, isang International Women's Month event na inorganisa ng Sunwest Care Foundation Incorporated sa pakikipagtulungan ng Children and Youth Wellness Technical and Advocacy Center o SIWTA. Kasama sa mga naimbitahang dumalo ay ang mga kababaihan mula sa Didong Santo Domingo, Matnog Daraga at ang mga miyembro ng grupong Pido Diday ng lungsod ng Legazpi para sa ilaw ng kanilang tahanan na si Maria Teresa Orbia. Dahil sa Zumba, nabawasan ang kanyang stress at nadagdagan pa ang kanyang kamalayan sa ibang bagay sa tulong ng Health Talks ng SIWTA. Para sa akin, isang napakalaking bagay bilang babae na kami, nabibigyan na kami ng maraming chance, pagkakataon at kami naririnig na, hindi katulad noon na parang wala lang, babae lang, ngayon hindi na. Ipinagpapasalamat naman ni Punong Barangay Ronaldo Miña Sr. ang pagkakapili sa kanilang barangay na pagdausan ng aktibidad. Dakula na parte na ang Barangay Buyuan. This is part of our promotion that Barangay Buyuan is embracing the rights of the women, especially in Pausi, na pig-implementar ta dito sa tuyang barangay. And dakula na salamat na nataunan si pagkakataon na ang Barangay Buyuan ang maging host sa ngunya na pagsisilibrar ang Women's Month. Pinuri naman ni Dr. Merilendra Penetrante ng SIWTA ang inisyatibang ito ng SCFI na nagbibigay ng pagpapahalaga sa kanyang mga kapwa babae. Tandaan po sana natin lagi, babae ka, hindi babae lang, no? Marami kang magagawa, marami kang kayang gawin, marami kang pwedeng kontribusyon para maging mas maganda ang komunidad at ang pamilya mo. So celebrate being a woman. Ayon kay Jimena Quiros, ang Executive Director ng SCFI, layunin ng aktibidad na isulong ang maayos na kalusugan, empowerment at pagkakapantay-pantay ng kasarian sa lalawigan. Etong mga nanay na to, sila talaga yung hands-on sa mga bata. So if we will not give importance sa mga nanay, natural may epekto yan sa mga bata. So with this, we at least indirectly helping the children, we are ensured na kahit papano yung mga bata natin ay naaalagaan o nabibigyan pansin ng mga magulang, ng mga parents, especially ang mga nanay. Siniguro naman ng SCFI na magpapatuloy ang lahat ng kanilang inisyatiba upang makatulong sa pagpapaangat sa buhay ng mga albayano. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Parwasena.